Magandang araw po sa inyo, Kuya Bari. Ganoon din sa lahat ng mga kasundo na walang sawang nakikinig sa inyong YouTube channel. Ako nga po pala si Aljur. 38 taong gulang at kasalukuyang nakatira ngayon dito sa Samar. Ang kwentong aking ibabahagi po ngayon ay patungkol sa isang estrangherong lalaki na nakasalamuha ko noong nagkaroon ng piyesta sa aming lugar dito sa probinsya. Bisperas ng piyesta noon nang utusan ako ng aking nanay na bumili ng karne at lamang loob ng baboy upang gagawin daw naming potahe para sa bopis. Dahil wala naman kaming alagang baboy, naisipan na lamang namin na bumili na lamang ng karne sa palengke. Magtatakip silim na noon nang pumunta ako sa palengke. Mabuti na lamang at may inabutan pa akong mga nagtitinda sa katayan ng baboy. Pagkatapos bumili ay masaya at nagmamadali akong umuwi dahil may kalayuan ang aming bahay. Tumutulo pa ang dugo ng sariwang karne kahit nakaplastik na ito. Noong nasa kalagitnaan ako ng aking paglalakad, naramdaman ko na parang may sumusunod sa akin. Lumingon-lingon ako sa aking paligid, ngunit wala akong taong nakita. Ang tanging naapuhap ko na lamang ay ang mga sira-sira at abandonadong bahay sa gilid ng tinatahak kong daan. Noong mga sandaling iyon ay tila bumigat ang simoy ng hangin. Nagsitindigan tuloy ang aking mga balahibo sa braso at batok. Ganun pa man ay ipinagpatuloy ko pa rin ang aking paglalakad kahit pa nabalisa ang aking isipan. Hindi ko maipaliwanag, Kuya Bari, kung bakit pinagpapawisan ako kahit sobrang lamig naman ng paligid. Napahinto na lamang ako sa aking paghakbang nang may maulinigan akong tunog na sa pakiwari ko po'y nagmumula sa hindi ko malamang nilalang. Malakas ang kutob ko na may mga matang nagmamasid po sa akin. Mata na pagmamay-ari ng isang nilalang ng dilim na naroong nakakubli sa masukal na bahagi. Hindi ako nagpatinag. Mabilis kong inihakbang ang aking mga paa at paspasan akong naglakad na nasundan ng sunod-sunod na pagkaluskos sa paligid. Hindi ko maiwasang mapalingon sa aking likuran, Kuya Bari. Lingon sa likod, sa magkabila kong gilid at muling idinako ang tingin sa aking harapan. Noong aksidente akong napalingon sa aking likuran, nakita ko ang isang itim na malaking aso. Umaangil ito at tumutulo ang mga laway na wari bang takam na takam. Wala akong ilaw o sulo ng mga oras na iyon. Mabuti na lamang at bilog na bilog ang buwan kaya kahit papaano po ay naaaninag ko pa rin ang daan. Tumakbo ako papalayo sa malaking itim na asong iyon. Sobrang bilis ng kabog ng aking dibdib dahil sa tindi ng takot ko. Kakaibang aso kasi iyon, hindi pangkaraniwan. Maya-maya, sa sobrang liksi ng nilalang, ay naabutan ako nito. Dinambahan ako nito mula sa likuran ko na ikinadapa ko sa lupa. Sobrang bigat po kasi ng malalaking paa ng aso at nag-iwan pa iyon ng mga mahahabang kalmot sa aking likod. Damang-dama ko po kung papaano bumaon sa aking balat ang matatalas at mahahabang kuko ng asong iyon. Takot na takot ako. Buong akala ko, iyon na po ang katapusan ng aking buhay. Yun pala, ang karning daladala ko, ang puntirya ng aso. Sinunggaban ng supot ng karne na aking tangan-tangan. Pagkatapos ay tumakbo na ang aso papalayo. Walang yang aso ka. Panghanda namin sa piyesta yan. Ibalik mo yan, hayop ka. Biglang nawala ang takot na nararamdaman ko. Biglang pakiramdam ko ay isang normal na lamang na aso iyon. Mas natakot ako na baka mapagalitan ako ng aking nanay
kung wala akong madadalang karne pauwi. Tumayo ako. Kumuha ako ng isang matulis na patpat at hinabol ko ang aso. Sa bawat bato na aking nakikita o kahit kahoy ay pinupulot ko upang ibato sa asong yun. Maya-maya lamang ay napahinto na lamang ako sa aking pagtakbo dahil huminto rin ang aso sa kanyang pagtakbo. Habang kagat-kagat nito ang supot ng karne, ay lumingon ito patungo sa aking direksyon. Ang mukha ng aso ay mas bumagsik pa. Galit na galit siguro ito sapagkat nasaktan ko siya sa bawat pagbato na ginawa ko kanina. Bumagsak ang supot ng karne sa lupa dahil binitiwan iyon ng bibig ng aso. Biglang umangil ito. Nagkiskisan ang mga pangil at tumakbo patungo sa aking direksyon. Agad ko namang inihanda ang aking sarili. Tinibayan ko ang pagkakatayo ng aking paa. Tiniyak ko na hindi ako mabubuwal at palaging nakabalanse ang aking katawan sa oras na dambahan ulit ako ng asong ito. Nang marating na nga ng aso ang aking kinatatayuan, dumamba ito. Agad ko namang ipinuwesto ang matulis na patpat na aking hawak-hawak. Kasabay ng pagdamba ng aso sa aking harapan ay ang pagtusok ng patpat sa kanyang tiyan. Napaungot ang aso sa sobrang sakit. Pagkatapos ay paika-ika itong tumakbo papalayo sa akin. Muli nitong kinuha ang nakaplastik na karne. Dahil batid kong nangihina na ito, sinundan ko ang aso. Alam kong hindi kaagad iyon makakalayo. Nasipat ko na tila pumasok sa isang abandonadong bahay ang asong yun. Marahan akong sumunod sa pinuntahan ng aso. Hinanap ko ang aso ngunit wala akong nakita. Ang naabutan ko na lamang doon sa loob ng isang abandonadong bahay ay isang matandang lalaki na tila uugod-ugod na. Hawak-hawak nito ang kanyang tiyan. Habang sa kanyang tabi naman ay makikita ang supot ng karne na binili ko kanina sa palengke. Agad akong nagtaka. Inilibot ko ang aking tingin sa paligid upang hanapin ang aso. Subalit hindi ko na naaaninag ito. Tuloy naisip ko na baka ang matandang iyon at ang itim na aso ay iisa. Ngunit naisip ko rin na imposible dahil malabong mangyari ang mga ganoong bagay. Liban na lamang kung ang matandang lalaking iyon ay isang aswang. Iho, tumalo na sa bintana ang aso. Nang makita ko siyang may daladalang karne, ay agad ko siyang pinagpapalo dahil wala akong ulam. Nakuha ko ang karne, ngunit nakatakas ang aso. Natakot siguro sa akin. Wika ng matanda at ito'y ngumisi. Dahil sa sinabi ng matanda, ay nakaramdam naman ako ng awa. Hindi ko po kasi akalain na may nakatira pa pala sa sirasirang bahay na iyon. Nakiusap sa akin ang matanda na kung pupwede ay bigyan ko raw siya ng karni. Subalit hindi po ako pumayag dahil kakaunti lamang po ang karni na aking binili. Sapat lamang po iyon sa amin. Kung bibigyan ko pa ang matanda, baka wala nang makain ang mga taong bibisita sa aming bahay kapag piyesta na. Dahil sa aking itinuran ay napayuko na lamang ang matanda. Nang makuha ko ang karni ay agad akong nagpaalam sa kanya upang umalis na. Mabilis akong naglakad pa uwi at tumakbo na rin upang mapadali ang aking pag-uwi. Noong makarating sa aming bahay, nakita kong nag-aabang na ang aking nanay sa may pintuan. Alalang-alala siya dahil ang tagal ko raw pong bumalik. Napakamot na lamang ako sa aking ulo at hindi na ako nagpaliwanag pa. Nang gabing iyon ay nagluto kami ng tanging maiuulam lamang at ang ibang karne ay pinakuluan at kinabukasan na lamang namin lulutuin iyon sa araw ng mismong piyesta.
Tatay, ang konti naman ang handa natin. Baka po pwedeng katayin na lang natin yung mga panabong mong manok. Pabiro kong sambit sa aking ama. Nasigawan tuloy ako dahil sa aking sinabi. Ayon po kasi kay tatay, mamalasin daw siya sa sabong kapag nagsambit na kakatayin ang kanyang mga alagang tandang. Ganun pa man, nauwi pa rin sa tawanan ang aming kwentuhan sa hapagkainan. Pagkatapos kumain ay agad akong umidlip dahil galak na akong sumapit ang piyesta. Magkakaroon kasi Kuya Bari ng kasiyahan sa aming purok. May sayawan na magaganap sa liwasan at marami ang mga maghahanda ng pagkain. Kahit kakaunti lamang ang aming ihahanda, excited pa rin po ako dahil iba talaga sa pakiramdam ang pagdiriwang ng piyesta. Nang mamukadkad ang bukang liwayway ay kaagad akong nagising dahil sa ingay ng mga nagpaparada. Gumala-gala ako sa may liwasan at nakita ko ang daming mga nagtitinda roon ng mga kakanin. Ang daming naglalako ng mga kung ano-anong uri ng paninda. Aliw na aliw ako sa mga rabbit at mga sisiw na may iba't ibang kulay. Sa kabilang dako naman ay may mga salamangkero na nagpapakitang gilas sa pamamagitan ng pagmamagic. Ang ibang tindero ay may mga ibinebentang mga kakaibang bagay na ayon po sa kanila ay pananggaraw kontra sa mga aswang. Dahil nga po hindi ako naniniwala sa mga aswang, hindi ko na iyon binigyan pa ng pansin. Nakikain din ako sa mga kabahayan na may mga handa. Nang mapagod ay umuwi muna ako at tumulong sa aking nanay sa pagluluto. Bahagya akong nalungkot dahil wala kaming bisita. Nainggit tuloy ako sa ibang bahay roon sa aming lugar na may maraming bumisitang tao. Sa mga bahay na pinuntahan ko ay maraming mga bata. Ngunit sa amin, wala naman akong nakakalaro. Ganun pa man, masaya pa rin ako at kasama ang aking nanay at tatay. Nagpaalam na rin ako sa kanila na gusto kong gumala ulit sa liwasan kapag kumagat na ang dilim. Marami po kasing mga kasiyahan ang magaganap sa piyestahan, lalong-lalo na kung gabi. Agad namang pumayag ang aking nanay at tatay. Dahil sa tuwa ko po ay minainam ko muna ang matulog upang pwede akong magpuyat sa mga susunod na sandali. Nang magising ako, nagulat ako dahil gabi na pala. Hindi man lang ako ginising ni nanay at tatay. Hindi na ako tuloy nagbihis pa at nagmadali akong nagpaalam sa mga magulang ko. Bit-bit ang flashlight ay nagtatakbo ako patungo sa liwasan. Doon naabutan kong nagsasayawan na ang mga tao. Ang ingay ng mga tugtugin at ang daming mga batang naglalaro. Nakipaglaro ako at nakipaghabulan din sa mga kapwa kong bata. Maya-maya lamang ay may nabangga akong isang matandang lalaki. Bumulagta ang matanda sa lupa dahil sa lakas ng pagkakabangga ko sa kanya. Nagulat ako at nag-alala dahil sa aking nagawang kasalanan. Agad ko namang tinulungan tumayo ang matanda at humingi ako ng tawad sa kanya. Nang makita ko ang mukha ng matanda, saka ko napag-alaman na siya ang matandang nakasalamuha ko kahapon. Siya yung taong tumulong sa akin na agawin sa aso ang binili kong karne. Lo, kayo po pala yan. Abay napadayo po yata kayo sa piyesta sa aming lugar. Bati ko sa kanya. Ngumisi naman ang matandang lalaki at tinapik ang aking balikat. Iho, gutom na kasi ako. Wala akong makain sa amin . Nalaman kong piyesta pala dito. Kaya nagtungo ako dito upang makikain. Marami kasing handa dito. Yung iba, palakad-lakad lang. Tugon ng matanda sa akin. Nagtaka naman ako sa kanyang winika. Ngunit marahil ay hindi ko lang siya maintindihan dahil matanda na siya
at medyo mahina ang kanyang boses. Sa lahat ng mga tao, siya lang ang hindi ko lubusang kakilala. Ang mga tao kasi Kuya Bari sa lugar na iyon ay galing sa mga kalapit baryo at mga taga sa amin. Pero ang matandang iyon ay kahapon ko lang nakita. Kahapon ko lang din nalaman na nakatira pala siya doon sa abandonadong bahay. Ngunit ayon sa kanya, taong lansangan daw siya. Palaboy-laboy lang daw siya at wala siyang permanenteng bahay. Aksidente ko lang daw siya na naaktuhan kahapon sa isang abandonadong bahay. Ay, ganun po ba? Nakakain na po ba kayo? Pagtatanong ko sa kanya. Oo, kaya lang parang kulang pa eh. Nagugutom pa ako, iho. Sagot niya. Dahil doon, napagpasyahan kong papuntahin siya sa amin. Agad namang siyang tumango at walang pag-aalinlangang pumayag. Sakto dahil wala naman kaming bisita, Kuya Bari. Iniwanan ko ang aking mga kalaro at sinamahan ko ang matandang lalaki patungo sa aming bahay. Inalalayan ko pa nga siya sa kanyang paglalakad. Aksidente kong nahawakan ang kanyang tagaliran at tiyan. Dahil doon ay agad na napasigaw ang matanda at umangil na parang asong bangaw. Naitulak niya ako na ikinatumba ko naman sa damuhan. Hindi ko akalaing malakas pala ang matandang iyon. Bigla akong kinabahan sa kanyang ikinilos. Bigla na lang kasi siyang naging agresibo sa hindi ko malamang dahilan. Napaisip tuloy ako kung ano ba ang mayroon sa kanyang tiyan. Ngunit hindi pa man nagtagal, agad na humingi ang matanda ng paumanhin. Nagulat lang daw siya. Ngumiti naman ako, Kuya Bari, at muling inakay siya sa kanyang paglalakad. Habang naglalakad ay may nakasalubong kaming mga tao. Ayon sa kanila, nawawala raw ang kanilang anak. May nakasalubong din kaming mga tao na hinahanap ang nawawalang kamag-anak nila na lalaki. Iniisip ko na lamang na baka nakikipagsayawan sa liwasan ang mga taong hinahanap nila. Hindi ko na lamang iyon pinagtuunan pa dahil baka simpleng problema lamang yun. Ipinagpatuloy ko na lamang ang aking paglalakad habang akay-akay ang kasama kong matanda. Nakayuko lamang ito na wari bang ayaw magpakita ng muka sa mga taong aming nakakasalubong. Hindi rin nagtagal ay narating namin ang aming bahay. Doon ay nakita kong nakaabang sa pintuan ng bahay namin ang aking nanay. Tinanong niya ako kung sino ang aking kasama at sinabi ko namang isang mabait na kaibigan. Isinalaysay ko sa aking nanay at tatay na ang matandang lalaking iyon ay isang palaboy na kinakailangan ng pagkain. Dahil po likas sa aming pamilya ang pagiging maawain, agad nilang pinatuloy ang kasama kong matanda. Pagkatapos ay hinainan na nila ng pagkain. Lolo, pasensya na po kayo ha kung kakaunti lang po ang handa namin. Ito lang kasi yung karne na binili ko po kahapon. Wika ko sa matanda, ngunit ngumiti lamang siya bilang tugon. Sa gutom niya ay nilantakan niya kaagad ang pagkain. Ngunit nang maubos ang pagkain, ay bigla siyang nagsuka. Isinuka niya ang lahat. Sumama ang pakiramdam ng matanda at biglang nawalan ng malay. Hindi ko alam kung bakit nangyari yun. Nataranta tuloy maging sila nanay at tatay dahil sa nangyari. Balak sana naming isugod sa barangay ang matanda pero mabuti na lamang at nagkamalay bigla ito. Doon ay ipinagtapat ng matanda sa amin na hindi tinatanggap ng kanyang katawan ang mga pagkain na may mga pampalasa, kagaya na lamang ng bawang. Agad kaming humingi sa kanya ng paumanhin dahil napahamak pa siya dahil sa pagkain ipinakain namin sa kanya. Dahil po sa nangyari, minabuti na lamang namin na pagpahingahin muna ang matanda sa aming bahay. Gusto man itong umalis
Ngunit hindi namin siya pinayagan upang makapagpahinga muna. Baka kasi mahilo siya at mawala ng malay muli. Saka isa pa, delikado na rin kasi sa labas dahil baka makursunadahan pa siya ng mga lasing. Nang gabing din iyon ay nagpaalam si tatay na aalis daw muna siya dahil makikipag-inuman siya sa kanyang mga kumpare. Kaya naman ay naiwan kami ng aking nanay sa aming bahay kasama ang matandang lalaki na pinagpahinga namin. Ako naman po ay naglatag na lamang ng banig sa sahig at doon natulog katabi ng nanay ko. Habang lumalalim po ang gabi, naalipungatan ako. Bigla kasing nagsipag-ingayan ang mga manok namin sa labas. Sa sobrang iba ng mga huni ng mga manok ay agad akong napabangon. Dahan-dahan akong naglakad patungo sa bintana upang sana ay silipin kung anong mayroon sa labas, ngunit pinigilan ako ng aking nanay. Nagising din siya kasi at hinawakan nito ang aking damit. Buong akala ni nanay ay tatakasan ko siya at papunta ako sa sayawan. Pero sinabi ko sa kanya na wala po akong balak na bumalik doon sa liwasan. Sinabi ko na lang sa kanya na tila kasi kakaiba ang mga huni ng mga manok sa labas. Kaya naman ay sabay naming pinakinggan ang paligid. Noong mapansin din ni nanay na tila kakaiba nga, ay agad kaming kinabahan. Binuksan ni nanay ng bahagya ang bintana. Doon ay nanlaki ang kanyang mga mata dahil sa kanyang nakita. Sinabi niya sa akin na mayroon daw malaki at itim na aso ang nasa labas. Hindi agad ako naniwala sa kanya, kaya naman sumilip din ako sa bintana na bahagyang nakabukas. Tama nga, doon ay may naaninag akong kakaibang nilalang pero hindi malinaw sa akin kung malaking aso ba iyon dahil sobrang dilim po. Kaya naman kinuha ko ang flashlight at itinutok ko ito sa labas. Napaatras na lamang ako nang makita ang isang malaking aso at nag-anyong bilang isang matandang lalaki. Natuliro kaming bigla ng nanay ko nang biglang lumingon ang matandang lalaki sa aming direksyon. Kagat-kagat nito ang isang patay na manok na nakatali pa sa bakuran. Nagsituluan ang mga dugo na nagmumula sa bibig ng matandang iyon. Agad namang sinara ni mama ang bintana at tiniyak na nakasarado iyon ng maigi. Biglang naisip ko, yung matandang iyon, hindi kaya iyon yung matandang pinatuloy namin? At upang kumpirmahin na iyon nga ba talaga ang matanda na pinatuloy namin, tinignan namin ni nanay ang matanda sa sala. Ngunit wala doon ang matanda. Patunay lamang na ang matanda na aming nakita sa labas ay ang matanda na pinapasok namin sa bahay. Agad na tumakbo si nanay patungo sa nakabukas na bintana sa kwarto. Pinaniniwalaan namin na sa bintanang iyon dumaan ang matanda palabas. Ngunit hindi pa man naisasara ni nanay ang bintana, agad na may mabalahibong kamay ang biglang lumitaw sa bintana. Hinigit nito ang braso ni nanay na ikinabalisa ko. Agad naman akong tumakbo patungo sa pwesto ni nanay at hinila ko siya papalayo sa bintana. Nang maramdaman ko na higit na mas malakas ang nilalang na iyon ay naghanap ako ng kung anumang pwedeng ipalo dito. Nakahagilap ako ng martilyo at agad kong pinukpok ang mabalahibong kamay nito. Noong makabitaw ang nilalang sa braso ni nanay, agad kong isinara ang bintana. Habang nasa loob ng bahay, ay ramdam namin ni nanay na ayaw kaming lubayan ng aswang na nasa labas. Paikot-ikot lamang ito sa bahay namin na wari bang naghahanap ng butas o madadaanan papasok. Kinakalabog pa nito ang pintuan at naririnig na namin ang kanyang angil na kagaya ng isang bangaw na aso.
Maya-maya lamang ay biglang tumahimik ang paligid. Bahagyang nabawasan ang kaba namin ni nanay pero muling bumalik ang takot namin nang marinig namin ulit ang malakas na pagkalabog sa aming bintana. Paulit-ulit iyon na kumakalabog na halatang sapilit ang winawasak na ang bintana ng aming bahay. Kalaunan ay yumugyog ang bahay at dinig namin na may mabibigat na yabag na nagmumula sa kwarto ng aming bahay. Doon ay nalaman naming tuluyan na ngang nakapasok ang aswang sa aming bahay. Inutusan ako ni nanay na manatili lamang ako sa kanyang likuran. Pinoprotektahan niya ako laban sa aswang na nagtatangkang sunggaban kaming dalawa. Nakahagilap naman si nanay ng kutsilyo. Nakatuon ang kutsilyo sa direksyon ng aswang pero baka sa braso ni nanay ang takot at labis na kaba. Nanginginig kasi ang kanyang braso ng mga sandaling iyon. Maya-maya lamang ay biglang lumundag ang aswang patungo sa aming direksyon. Napatakbo ako sa likod ng aparador habang si nanay naman ay pumailalim sa aswang. Napatalsik tuloy ang kutsilyo na hawak-hawak ni nanay. Binuhos niya ang kanyang lakas pero higit na mas malakas sa kanya ang nilalang. Ang pangil ng aswang ay malapit nang lumapat sa leeg ng nanay ko. Ngunit bago yun, matapang kong kinuha ang kutsilyo at itinarak sa batok ng aswang. Dahil sa pangyayaring iyon ay ako ang napagtuunan ng aswang. Hinampas ako nito ng ubod ng lakas na naging dahilan para mapatalsik ako sa pader. Akma na sana akong susunggaban ng aswang nang bigla kong narinig si tatay na sumisigaw. Agad niyang sinipa ang pintuan ng aming bahay. Pagkatapos ay sunod-sunod na tinambangan ni tatay ng saksak ang nilalang. Dahil doon ay biglang napaangil ang nilalang. Hindi pa rin tinigilan ni tatay. Sinaksak niya ito ng sinaksak. Si nanay naman ay umiiyak na dahil sa takot. Matapos yun ay nanghina ang aswang at hindi na nagawang tumakas. Hindi nagtagal, nalagutan nito ng hininga kasunod sa pagpapalit nito ng anyo bilang isang matanda. Doon ko nakita ang sugat sa tiyan niya. Nalaman kong siya at ang malaking aso ay iisa. Agad namang kumalat sa purok namin ang balita maging sa mga kalapit baryo namin. Sising-sisi ako dahil ako ang may kasalanan. Bakit ba ako nagpatuloy ng isang matandang hindi ko naman ganoon kakilala? Ngunit hindi naman ako pinagalitan ni tatay. Bagkus ako ay niyakap niya. Kinaumagahan, may mga bangkay na natagpo ang wakwak ang mga katawan at pinaghihinalaang kagagawa nito ng aswang na napatay daw ni tatay. Ang mga bangkay na iyon ay ang mga taong nawawala noong piyesta. Kinilabutan ng lahat dahil sa mga nakakapanghilakbot na kaganapang nangyayari sa aming baryo. Kung kaya't sa tuwing nagkakaroon ulit ng piyesta sa amin, naging mas maingat na akong makipag-usap, lalong-lalo na sa mga dayo. Isang pangyayari po sa aming buhay ang muntikan ng kumitil sa aming pamilya. Isang kasaysayan sa aming buhay ang hinding-hindi ko na malilimutan dahil lamang sa isang bagong dayo na nagawi sa aming piyesta. Kuya Barry, dito ko na po tatapusin ang aking kwento. Sana po ay nagustuhan ninyo at maisa-ere po ito sa mga darating na araw. Maraming salamat po sa lahat ng kasundong nakikinig ngayon at more power po sa inyong channel. Lubos na gumagalang, Aljur. And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating.
Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Bari at ako ang sundo.